Magsasaka sugatan matapos biglang barilin ng Kainuman sa Urbiztondo, Pangasinan. Para sa detalye nagbabalik Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Kasalukuyang nagpapagaling ang 42 anyos na magsasaka matapos barilin ng Kainuman mag-alas 10 ng gabi noong Sabado sa Barangay Piswak, Urbiztondo, Pangasinan. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, lumalabas na bigla na lamang binaril ng suspek ang biktima sa gitna ng mainit na pagtatalo habang nagiinuman. Tinamaan sa likod ang biktima na agad na isugod sa ospital at kasalukuyang nagpapagaling. Tumakas naman ang suspek matapos ang insidente, ngunit kalaunan ay naaresto ng otoridad sa kanyang tahanan sa Barangay Malayo. Kinumpirma naman ng Urbiztondo Police Station sa IFM News Dagupan na sasampahan ng biktima ang suspect ng frustrated murder dahil sa insidente. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.